bertuwi ramis, salamat sa kanyang aga. Tingnan niya, nilay di tanan, nagabot niya ka. Tawan ako, I will check kagbumba. Kudayon nga magkabuhi, anang nga sa din, na doon mong yapon. Talayawon sana kay tingnan niya, nag-abot na rin niya sa may kamansiyan. Salamat kami po sa pagulong tutugin niya kang anang para sa amin niya salamat naman sa tamang grupo para pahal niya muli sa tamang niya tutulogin niya salamat kay kasi Ronaldo ay nagpasalamat kay Gob na ating tawan ako kwarta tricycle sa mga tuna. Salamat kay Gob. Thank you. Ako si Dini Valencia, taga Matunan Sur, Colate. Nagpasalamat ako kay Gob sa gituglo ng AX kag mga bulong. Salamat gid. Bahal gid nga bulig kanakan ni kadya hina biyahe kag makabulig sa pamilya ko sa pagkain kag sa mga pinansyal. Ako nga lang si Jonathan Kalawad kang Polo LPG. Nagpasalamat din kay Gob sa nangabulig sa kadya nga si tricycle driver. Sana agad at nabulig ka lang. Catherine C. Dalisay, nasubukan sa barangay sa Mexico. Nangayo kami kapulit kay ko. Kaya na ginaksyon naman tayo. Gitawa na kami kaayos nga 10,000. Rugit na salamat ko kay para ikaw nagpili kung sino nga tao yung kuligan. Ang Gob, burugit nga salamat kay para ikaw pabaya sa inyong mga tao. Ginabuligan mo kami kapag ano amon problema, ginamakayo sa mo. Kapay nga hindi ikaw mag-ambag ko, astasan ko among makagihapon nga malukuyon kag mabinuligon sa mga tao nga imo nasakupan. Salamat gid ko.